Ay, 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 ay. Third and fifth guys yung mananalo. And congratulations sa dalawang nanalo kay. Congratulations sa inyo, nanalo kayo ng T100 pesos load. So ayun na, ito na guys, no? Nabitin na natin yung Bakugo at saka si Shoto. So tara, unbox na natin to sa loob. Malapit lang kasi yun, malapit lang dito eh. Diyan lang yung shop po. Basta dyan lang yun. Okay. Tara. Yan, so ito guys yung na-unbox natin before, no? Yan. And for today's video, unbox natin si Shoto. Let's go. So hindi tayo gagamit ng cutter ngayon. Gamitin natin to, no? Nakamura's knife. Yan. Kasi lambot ng cutter eh. Baka kung saan mapasok eh. Ito, stainless na sobrang talas nito. Medyo makal siya para hindi pumasok sa loob. Nagkilo kasi yung cutter. So, MISB, let's see. Uy, katulad din siya ng SHOTO, ni Izuku Midoriya. So, ganito siya, no? Yan. Clamshell niya, ang clamshell niya is hindi buo. Ganito lang, oh. Yan, so dito makikita natin yung stand niya. Ay, hindi pala stand yun, foot support pala tawag yun. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Oh my gosh. Grabe. Sobrang ganda. Check. Ay, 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 ay. So yun, no, nakita nyo na ng malapitan, no? Grabe, ganda, no? Yung pagkakagawa ng ice niya. Tapos, guwapings pa. Ito talaga pinaka-astig eh. Sa anime talaga kasi may eh. Meron palaging isa na pinaka-astig. Tod sa One Piece, si Zoro. Diba? Sa Hero Academia, ito, si Shoto. Tapos, ano ba? Sa Naruto action figure si no? Si Itachi, pinaka-astig. Sa akin, ewan ko sa inyo. So ayun, sa akin yun ewan ko sa inyo, bahala kayo mag-astig kayo sa inyo. Stop it. So ito guys, no, yun, napakaganda. So next video natin is unbox natin to, si Katsuki Bakugo. Yes, laki na ito, promise. Laki. Ito siguro kataas yun. Sana all. Diba? So guys, see you in my next video.
At ito na naman nga, nasa raffle na naman tayo. And sorry guys, sobrang tagal natin bago nag-upload. 3 weeks ba? 3 weeks kasi ano eh. Dami ko inayos, nag-ship ako ng box, nag-ayos ako ng itinerary. Kasi magbabakasyon ako dito sa Japan. So guys, ito no, ang mechanics ng laro natin last time para makasali is laro ba tawag doon? Para makasali is magko-comment kayo ng anything. So check natin kung 10 to 15 na nag-comment is kukunin natin. Let's see. Oh, 11. May 11 na nag-comment, so isama na natin ito lahat. Let's go. At ito na nga guys, na-type na natin. And lahat na nag-comment guys is kasali sa ating raffle. So this is for 100 pesos toad. 100, tapos action figure ba? Pero naisip ko lang guys, no? Sobrang tagal ko bago mag-upload. Usually kasi dapat every week mag-upload ako. Every day off ko, edit, make a video, edit, upload. Ganito na lang. Gawin lang natin dalawa yung mananalo. Okay? Pag nanalo na, ang gawin natin is third and fifth draw. So, first, second, third is mananalo, then fifth draw is mananalo ulit. Pag nanalo ka na, so alisin na kita sa syempre, nanalo ko na eh. Alisin na kita sa raffle, no? So yan, 200 pesos. One is from JMP, Japan Merchandise Pasabay. Check nyo yan, kanilang Facebook page. And pangalawa is para sa aking personal page, ang Mr. Pilyo. Please follow me at Mr. Pilyo sa Facebook page. So bago lang yan. Yung mananalo guys is makikita nyo naman sa ating bagong upload sa video na to. And mag-PM kayo sa Japan Merchandise Pasabay to claim your 100 pesos load. So guys, pag nanalo kayo, PM kayo sa Japan Merchandise Pasabay Facebook page or sa Mr. Pilyo na Facebook page. So let's draw. Mali. Is the first draw. Ikaw na naman. Grabe na, abuso naman. Okay, next. Third and fifth, guys, yung mananalo. Okay, guys. Yung mananalo sa spin na to, yung makukuha sa spin na to, siya na yung mananalo ng 100 load. Okay, shuffle muna natin. Siya rin yung nanalo last time. Baka supporter naman talaga to si Darwin. Okay. So remove na kita, pasensya na. Pero nanalo ka na ng 100 eh. Before nanalo siya ng 100, then ngayon nanalo ulit siya ng 100. So remove na natin to. So last 10 na lang ang maglalaban. Alice here. Guys, pang 4th draw ito. So pang 5th draw ngayon, mapipili natin dito siya yung mananalo ng another 100 from Mr. Pilyo. Yes, hindi siya. Congratulations, Ayesha. And congratulations sa dalawang nanalo, kay Darwin and kay Ayesha. Congratulations sa inyo, nanalo kayo ng tig 100 pesos load para makasali ulit sa ating raffle. So mag-comment na kayo sa video na to. Kahit anong comment nyo, every upload, may chance kayo manalo ng 100 load. So soon, pwede mas tataas pa yan. No? Soon, mas maraming subscriber, mas maraming views. Pabigyan natin yan. So sa kanila naman galing, sa YouTube naman galing yan eh. Tapos sa JMT. So ano ba? Ano gagawin natin dyan? So pamigyan na lang natin. Okay guys, maraming salamat. Thank you for watching.